at lumalabas, maraming, kumbaga, ilog ito maraming inuugatan kung saan napupunta ang mga branches na although hindi directly related, nakikita natin may kabulakan ang sistema sa Bureau of Corrections, di lamang ito nakaraang taon, ngunit ito nakaraan pa. We are very serious in this investigation. We took long hours. I hope you appreciate that. Lahat ng staff dito sa likod ko, kami lahat, sila Senator Lacson, kanyang staff, pati Senate President Soto, we are all working together to try and get to the bottom of this. Because it's only appropriate to enlighten the public on the evil that lurks inside our national penitentiary. National penitentiary is a place where people can be reformed or can be punished. We don't adopt one lex talionis na dapat pahirapan yung preso. Hanggat maaari, dinadalawa natin yan na kung marireform, tutulungan, kung di naman, mapapanish sila. Kaya nga may Bartolina rin kayo doon. I'm appalled at what we discovered. Apparently, the institution, that is the Bucor, has created an institution of corruption. Well, nobody is surprised anymore because matagal lang, bata pa kami, narinig na namin yan. Pagkapapasok ka dyan, kailangan talaga either mahanap ka ng katapat sa mga naumuno dyan, o ikaw ay maraming pera, o ikaw ay may protector. Kaya sumasama sa mga gang yung mga tao dyan para maproteksyonan sila. At sila ay lahat pwedeng saktan o pwedeng hindi lang saktan physically but saktan yung kanilang stay dyan sa Bucor ng mga gwardiya o ng mga opisyal dyan o mga kapwa ng prisoners. A subculture of corruption perpetrated our reformations, bringing into a knot any attempt by the law to correct offenders. So, paano natin papatinuin yung mga yan kung yung dahilan na pinasok nila makikita lang mas masindi sa loob at yun magkakaroon pa sila ng bagong network paglabas sila, talaga hindi natin masosolve ang problema natin sa labas. Our quest for justice, as in many cases, led the victims and their families and even the prisoners themselves to further injustice. Nakapasok sila because they created an injustice, pagdating noon sila naman ang victims ng injustice o sila naman ang gumagawa pa ng injustice dahil sa kanilang samahan doon. Halos lahat ng bagay sa Bureau, sa nakikita namin, may bayad. Magdala ka ng banig, may bayad. May dalaw ka, may bayad. Lalabas kayo ng dalaw mo doon sa park, may bayad. Kung naka-schedule ka, sorte ka, mas mababa. Kung wala ka-schedule, makakausap at may bayad na naman. Pati pagkain mo, lahat, tinatasahan yung pagkain. Para sa ganon, hirap yung mga tao, pag nagbaon ka, papasok ka doon sa loob, may bayad. Pagkakakain ka na at gusto mong makaraos sa gutom mo, hindi yun rin magagawa dahil marami rin makikialam sa iyo. Hindi pantay ang mayaman at mahirap sa Bilibid. Para kung niloloko sarili ko Sinasabi ko hindi pantay ang mayaman at mahirap sa Bilibid. Hindi lamang sa labas yan. Pero mas sa loob. Talagang grabe. At kung ikaw ay walang kilala, sorry ka na lang. Kaya naman makikita natin ang spectacle ng mga taong malalaki, pumatay sa labas, naghahasa, talagang celebrated yung kanilang kaso, alam pati bata, pero doon ay hindi nakakulong. Hindi nyo nakikita nakapreso. Nakikita nyo may kwarto, may kubol. Ang tanong namin, maganda ang layunin ng GCTA, pero bakit nung inimplementa na unang lumalaya ang mga nasa maximum security? Kesa sa mga tao na nasa minimum security. Halimbawa, yung mga matagal na dyan na 75, 80 years old, wala naman nang masasaktan yun. Bakit di mo na palayain yun? Yun ang unang computin natin. Ang inuuna, tinabaga, yung mga may malalaking kaso na may kamandag pa sa pera. At nakakagulat. Bago ako umabot dyan, sasabihin ko na maya-maya, na yung mga listahan pinadala ng Bureau of Prisons sa amin dito, ay talagang hindi papasa. Ikaw ba nagpadala noon, Mr. Roque?
Your Honor, hindi ko po alam po ano yung mga... Yung 1,970. Yes, Your Honor. Alam mo ba na naandun si Napoles? Hindi ko po alam. Ipakita nyo nga sa kanya para maalala niya. Sapagkat ang mga tao dito, pagka na-confront, hindi maalala eh. At ang kaso ni Napoles doon, rape. Paano naman magre-rape yung babae? Inaaral mo ba yung ginagawa mo? May stop ka doon. Ito ang kasaysayan ng isang tao na siguro hindi naman kagalingan, pero kunyari masipag, nabigyan ng trabaho, pero ang daming palpak. In fact, I have pinaghirapan, pinagpuyatan ng mga tao kung gabi ito. Mga tao sila sa akin at 3 o'clock in the morning, at 4 o'clock in the morning, mapakita ko sa text ko, ang sinasabi nila ay out of 1,000, out of yung mga panahon ng ni Undersecretary Faeldon na 900 ba yun or 800 na pinalaya, halos 10% ng record nila mali. 197 of the 800 plus na kaso na papalaya ay sa panahon ni Commissioner Faeldon o ni Undersecretary Faeldon, yung sinabi nyo, mali. Mali ang kaso. Double entry. 2 tao, nakalagay ang pangalan doon. Mahirap talaga siguro pagka walang papadulas, ano? Yan po ang pinaliwanag po sa akin ng... Can you speak louder, please? Your Honor, Lapit mo yung microphone. yan po ang pinaliwanag sa akin sa computer section namin. Na nagkakaroon po ng double pagpangalan po, nagdodoble, sir, pag-filter. Oh, pero pwede mo checkin. Ba't kami na-check namin? Na-check na rin po nila yon ngayon, Your Honor. Kahapon yata, Your Honor. Na-check na. Mabalitaan nyo na sinabi ko na Kaya nga may po, mga pangalan doon, ang kaso rape. tinext po nila ako kagabi na gano'n din daw po ang nangyari. Palusot na yan. Nahuli na eh. Tapos meron ka pang kaso doon na binigyan na ano na sigla pa? Undersecretary Nick, kilala mo si Warren Signapan? Natatanda mo? Yung UP graduate, number 1 sa civil engineering. Narinig ko po yun, sir. But hindi ko siya personally kilala, sir. Hindi mo siya kilala? Yes, sir. I heard about his name recently, sir. Oh, but you are aware na yung kanya sentensya na commute ni Presidente. Involved siya sa Rumble eh. Di ba Rumble? Centilla Juris, kung talagang kamali. Nag-Rumble, may namatay. Kinonvict siya, pero na-commute na yung sentence siya. After how many years? Almost 25 years ata. Talagang nagbayad, no? Pero pagdating dito sa amin, ano nakalagay dito sa report? Nasignapan? Anyway, yun ang mga problema. Hindi, nakalagay doon, hindi sinabing na-commute yung sentence. Ganun rin yung isa, yung si Rolito Go. May order na Supreme Court to release nag-habeas corpus. Ngayon, alam niyo nangyayari? Inaabol ng mga pulis kayo ng mga yan at pinababalik dahil nasa listahan nyo. At tingnan niyo nangyayari. Nagtataranta yung mga pulis, nahihirapan. Yung mga yan natatakot, baka raw sila i-salvage. Sabi ng isa, nakita ko sa TV. Samantala nagbayad na raw sila ng kanilang utang sa susyudad. Bakit? Your Honor, ang natatandaan ko po dyan, yung list na yan, mabilisan pong pinagawa sa amin. Mabilisan pong pinagawa sa amin. Talagang ganun ang buhay ngayon. Your Honor, magpe-press conference po kasi sa Palawan during the time. Kaya po hindi po talaga namin na-check na mabuti po yan. What has that got to do with the press conference? May listahan kayo. Hindi, Dapat inaalagaan nyo yung listahan ninyo. Ano paliwanag mo doon?
Lalo lumalaki ito ng sunog, lalo nawawala ng tiwala ang tao sa ating gobyerno. Dahil balasubas yung pagkagawa nyo. Ayan, makikita nyo, oh. Maganda ang layunin, pero nasisira naman sa pag-implement, di ba? Yun palagi ang excuse natin. Marami magandang batas, pero pag in-implement, wala na. Marami sa mga nasa minimum security ang mga matatanda. True or false? Ang alam ko po, marami pong nalilibing. True or false? True. Hindi yung ang alam mo. Ikaw may hawak ng record eh. Tama? Yes, Your Honor. So, itong sinasabi natin, yung matatanda, may sakit na. Marami may sakit. Doon sa matatanda na yan. True or false? Yes? Yes, Your Honor. Matagal lang, lehitimong dapat expired ang mga sentence. Pero hindi na papalabas. Tama? Answer the question. Hindi ko po familiar sa listahan. I didn't ask you whether you're familiar. You are supposed to know the implementation of your office. Posible po, sir, sa mga kasama dyan, maaari pong under appeal or hindi ko po It doesn't matter. GCTA yung pinagtibigyan nyo, kaya under appeal yan. Kung nyo nga si Napoles, nilagay nyo rape, under appeal yun ang kaso niyan. Lalabas. Swerte naman yan, no? Wala naman akong masama. Kung tama, pwede lumabas. Pero kung maling-mali naman eh. At hindi lang GCT ang for sale. Marami pang iba, mga pribileyo na nabibigay lang sa mga mayayamang bilanggo. Hindi ko maintindihan, for the love of me, bakit napapabayaan, Nick, yung mga tao na magkaroon ng kubol? Tinagal mo yung iba doon, di ba? Since 2015, sir, wala na pong kubol. Nung umupo ka, wala nang kubol. Yes, sir. 2015 po natanggal yung mga kubol, sir. Mga kubol. Yes, sir. Yung mga kubol, nakaseparate sa mga shelter, di ba? Yes, sir. Mga squatter, nasa lote lang na nagtayo sila. Yes, sir. May mga scientists dyan ngayon as explained by the Honorable Senator De La Rosa. But these are not luxurious kubols. These are scientists kasi yung dormitories, Your Honor, is good for 7,000 only. And we are housing 27,000 currently. So, yun yung mga nandun sa mga scientists. But they are really, lupa po yung sahig nun. Talaga pong scientists lang po yun, sir. I accept your answer. Kaya next time, Click, pagka may problema, ang hinahawakan nyo, di ba dapat tatakbo kayo sa Kongreso? Sir, ilan ang capacity ng Muntinlupa? 7,000, Your Honor. 7,000. Ilan ang nakakulong doon? 27,000, Your Honor. No? 46,000. That's the nationwide population, Your Honor. Ano ba? Ako yan? Bakit ang nakalagay doon sa 46,000 na yan, totoo ba na ang nakakulong doon, ang 21,000, 26,000 ay life imprisonment? 20,000 currently are detained at the maximum facilities, Your Honor. Hindi ka naman madidetain sa maximum kung di ka lifer, di ba? That's 20 years and above, Your Honor. 20 years and above. Yes, sir. So, pero tama ba yung sinasabi ng mga staff dito na 26,000 ay life imprisonment all over the country? Majority I'll of, take your word for it, ha? yes, majority of our PDLs right now, Your Honor, are reclusion perpetua or life imprisonment, Your Honor. So of the 46,000, majority are life imprisonment, Your Honor. So tama yun. Majority, sinabi ko kayo na, are really life imprisonment. Yes, Your Honor. So there is a problem in our country dahil lumalabas maraming
gumagawa ng serious crimes. Kaya yung mga nakakapasok, karamihan, life imprisonment. I think that's the higher percentage of conviction, those who have committed graver offenses. Mm. That's why we have more PDLs that have been convicted of grave offenses, Your Honor. I don't see right now na magsasara itong hearing na ito. Pero kung sanabi ko, gumagawa na ako ng report. Pero tutuloy itong hearings na ito. Because napakalaki ng problema. I would like to ask you, Sec. Deo Marco, and we gave your boss a pass today. So you are the one on the carpet. Right, Mark? Hindi ba niya pinag-aaralan kung bakit ganyan karami ang prison tapos wala tayong hinihingi na magdagdag tayo ng preso ng mga kulungan? Actually, Your Honor, when Yusek Faeldon took the helm at the Bilibid, it is one of the directives from Secretary Guevara to prioritize decongestion. And one solution that we see is for the transfer of the inmates from the National Bilibid Prison to another location, Your Honor. Because it will not only solve the decongestion, but it will also solve the problem of criminality inside. May bill kami ni Senator Soto, siya ang bida ron, siya ang una. Kami mga bunso na lang doon. Di ba, Kuya? Lahat kami sumasakayan doon. I have a bill, may Sibilia sa bill, I think Senator Lacson has a bill. Na because ang dami-dami mga kasong ganyan, either magawa tayo ng separate prison for these people, at kung ang mangyayari niyan, baka mangyari Luzon, Visayas, Mindanao, may national penitentiary na malaki. Are you supportive of that? Yes, Your Honor. In fact, one of the directions. When I say you, the department, pag-aralawin sa sabi mo. Yes, Your Honor. We also considered doing it by region, Your Honor. By region? By region, regionalization. But the problem, of course, is the budget. Resources, of course. Resources, Your Honor. And when you remove a prison, hindi ba ang problema dyan, papatuloy rin ako kay Ping dito, kay Senator Ping, pag naglipat ka ng preso, dapat iisipin mo yung lulugaran yan, no? Kasi halimbawa, doon sa Marawi, nung nagkagulo, ang unang dinali ng mga maute ay mga prisoners, pinalabas sila. Tama ba yan? Yes, Your Honor. Kaya nung sinasabi na gagawa tayo ng preso kanya, kailangan preferably hindi uninhabited kumare o malayo sa parang, no? Malayo sa community. I agree with that, but kailangan dadagdag. So sabi ko nga pwede ba ilagay natin sa mga military camps? Pero walang pa kailangan military camps. Wala lang nandun lang para may security sila doon. Kung kailangan magkaroon ng, kung kailangan magkakagulo. Actually, Your Honor, that was the initial plan for the NDPP to be transferred to Nueva Ecija, which is under the control of DND. But it did not push through, Your Honor. But nothing is final yet. In fact, it is being studied right now. Before the last time I had a meeting with Yusek Faeldon, he said that he already hired experts to study where we are going to transfer the inmates. Your Honor. Sometimes I've been a mayor. Every time I hire an expert or a consultant, parang hiniram yung relo ko. Pinahiram ko yung relo ko, tapos tatalayin ko, anong oras na pare? Sasabihin sa akin yung oras, tapos binayaran ko pa siya. I mean, this is common sense. Alam mo, ang karga ng Muntinlupa ay overloaded. Maglalagay ka ngayon, pag-aaralan lang, magbabasa kayo, magre-research kayo. And if you want one expert, that's fine with me. Pero dapat mabilis. Diba? Maganda doon sa Fort Magsaysay, hindi naman kailangan nasa loob, pero within the facility, makakapagtanim yung mga matatandang preso, yung mga preso na nagpapakatino, makakatipid ang DOJ sa gastos, hindi na kakakokotongan pati pagkain ng preso, pwede nilang ibenta sa palengke, nakikita sila, di ba ganun yan? Yes, Your Honor. That would be the ideal scenario, Your Honor. No. We all strive for the ideal. When we do this, that has got to happen. There's got to be, hindi tayo magtatayo, tapos anong programa natin? May programa dapat kayo. Yes, Your Honor. So may I ask you to get experts on penology, because gagawin na namin itong bill na ito, hanggat maaari, before Monday, because what we'd like to do is, unahin na namin yung batas na yan para matapos na namin. Na merong at least magagawa na bagong bagong penitentiary, no? Of course,
you have to consider, as Senator Soto, Senator Lacson has already stated, and I included, ang laki-laki nung 378 hectares yung Muntinlupa ngayon, di ba? I'm not sure about the exact area, Your Honor, but about that big, Your Honor. So, ibig sabihin, there's another opportunity na hindi tayo kailangan gumastos. That is correct, Your Honor. Do you advocate selling that? Because I don't. Don't let me influence you. No, Your Honor. My suggestion is for long-term lease, Your Honor. Or joint venture. Yes, Your Honor. But if we could retain the main building, the headquarters, and the maximum, Your Honor. But all the inmates will be transferred to the new location, but we retain the office. Bakit may maintain niya yung maximum yung building para tourism attraction? It Parang was already Africa? considered a heritage site, Your Honor. The heritage. Yes, sir, Your Honor. Yeah, I kind of agree with you, although Senator Soto wants to remove everything already, pero maybe hindi niya kita yung aspeto yan because in other countries meron silang mga ganyan. Para museum, all-cost museum. Bakit sa mga bata? Dito si Echegaray, dito sila Jaime Jose. Di ba? Main building at saka death row. Just to let you know, we're already talking about in aid of legislation here, no? Para maintindihan natin kung ano gagawin dito. So you do have a plan, right? And you do agree with this plan. What about a plan that would put the really, really hardened criminals? Yung talagang heinous criminals, no? Hindi mo lang pwedeng lahat porque life ilalagay mo. Ilagay mo sa... You know, I saw a movie before, siguro Senator Soto, nakita niya rin yung Terminal Island. O kaya doon sa Australia, kung nakakamali, sa Colorado, meron silang tinatawag na, are you familiar with the term Supermax? Yes, Your Honor. Hindi si Big Max yun, no? Big Mac, sir. Mad Max. Ang naiisip nyo, nasa likod ko, Big Max, hamburger. Anyway, you're familiar with that, talagang nilalagay doon. Would there be a violation of their rights na they are practically incommunicado except for themselves na nakakulong sila maghapon? That is really, ano tawag doon sa Greek word na yun, yung horrendously tight. No? I mean, I'll get the Greek word later. But to me, di ba nakakulong ka na, di ba talaga magiging cruel and unusual punishment siya? Your Honor, I think we need to balance a few interests here, no? So I think it would be best if we do that because if the consideration is that we are trying to insulate them from society, so that the society, the community will feel safer because they know that these people are not within their reach. But also we have to consider the mandate of the Bureau of Corrections for reformation, and part of reformation is for them to be able to see their relatives coming over and seeing them every. Are you saying you don't favor that? No, Your Honor. We just need to balance these interests, Your Honor. But as to law, if you are violating any law, I can't think of any Can law. you speak closer to the microphone? Better yet, lingkuhayan ka ng bayan natin para maintindihan ng mga nanonood at nakikinig. Tungkol po sa batas, kung meron pong nababiolate na batas, no? At wala po ako naiisip na batas na nababiolate per se. Pero yun lang po, yung more on the mandate of the Bureau of Corrections. And In other words, bibigyan mo ng dalaw pa. tingin ko po kailangan pa rin po bigyan ng dalaw. I've always said this, that's why I don't favor the death penalty. I'd rather have them forever locked up, jailed, no? At para makita ng mga tao sa ibalabas, na pagka ikaw nagkamali, don't do the crime if you don't like the time, di ba? So, pati pamilya mo napaparusahan dahil mamamasahe pa sila, katulad sa Muntinlupa, namamasahe yan, magdadala pa ng pagkain. So, pag gumawa ng krimen, ito sinasabi ko para sa mga nanonood, nakikinig ng mga bata, gumawa ng krimen, hirap yung pamilya mo, insecure sila, magdadala ka ng pagkain doon, makaganap ka ng kabila, natatakot ka, baka saksakin yung kamag-anak mo na preso. So, dito, pag nilagay mo sa isang kulungan na may CCTV, meron tayong computerized, just on time, all the time system, do you think that will help solve the problem? Tingin ko po magiging deterrent siya. Kasi mas lalong matatakot yung tao na pag nagawa natin itong krimen na to, talagang wala na mangyayari sa atin, ilalayo na tayo sa komunidad at sa mga pamilya natin. Magiging deterrent siya in that way. Kabit natin. Pag let's say, nag-long-term lease tayo dito sa Muntinlupa,
meron tayong panggawa. Hindi naman siguro natin kailangan gawin yung tatlo. Isa muna sa Luzon, isa sa Bisaya. Pwede yan? Tingin ko po, magkakaroon ng enough funds to be able to do that, no? Kasi mahal na rin po yung... At pati na rin yung tinatawag nating isolated island, no-offer ni Governor ng Palawan. Tama po, Your Honor. Lahat ng mga posibleng plano na basta mailipat na kasi very decongested na po talaga sa Bilibid. Oo. So, you think that that's a step in the right direction? Is that the justice opinion? Yes, Your Honor. I think that the transfer of these inmates to another, sa isang mas magandang lugar, may masusolve po tayo ng napakaraming problema. Yun po ang pinakauna natin kailangan gawin talaga. Well, I'd like the Department of Justice to submit to us your plans and programs. I'm not talking about structure. I'm talking about suggested policies in running the prison. No? Para nagkakaintindi, we're all on the same page. Hindi mo lang kinukulong. Dapat may regimen yan, may nag-aaral doon sa, kahit na lifer sila, nag-aaral sila. Tatanim sila o yung mga privileges sila, pag nagkamali sila, mawawala yun, hindi yung per month. Pero kahit na marami ka na nagawa, kung nagluko ka na malaki, start to zero ka doon sa good conduct time allowance. Would that be okay to you? Yes po. Part po yan na ginagawa po ng technical working group dun sa revised IRR ng RA 10592. Kasi ngayon 1 month lang, di ba? Mali, okay lang yan. Tuloy pa rin yung nakuha mong record as if you deserved it. Nililinaw po namin ngayon dito sa bagong IRR. Nililinaw po namin kung paano talaga yung proper implementation. Alright, let me continue on. So, thank you for answering the questions. Okay, yung mga salita dito ng staff ko, talagang galit na sila eh. Nasabi nila, nakakasulasok. Alam mo ako nakarinig ng salita na yun eh. Nakakasulasok ang amoy ng katiwalian sa ating bilangguan. Kung hindi naging mapagmatsyag ng ating mga kababayan at ilang sektor ng media, muntik na lumaganap ang sulasok ng kabulukan ng ating bilangguan sa ating bayan. We will touch on that in a little while. I know how it is to seek justice. My father was assassinated. There were attempts on his life for 3 times and I passionately pushed to secure my father's justice. Natuto ako maging matakot, pero natuto rin ako hindi maging duwag. And that's what I feel for the VACC. Takot kami lahat, pero hindi kami mga duwag. Ipaglalaban namin yung mga dapat gawin para sa katarungan. And I commend the VACC for that. We should never give up. Sinabi ko dito, the greatest injustice is when the one seeking justice gives up or stops. Nagpatalo tayo sa sistema because walang pag-asa. In this hearing, not only will we discuss issues to know the truth, but we will also discuss concrete legislation aimed at restoring the people's hopes for justice. You see, along the way, we already discussed that, no? Itong presentation natin. Gusto ko lang paabot dito sa mga tao na nanonood, nakikinig, maganda itong quote na kinuha ng staff. Justice will not be served until those who are unaffected, yung hindi tinamaan, are as outraged as those who are. Nakikiramay tayo, pero hanggang doon na lang. Pero dapat, kung may pinatay, dapat lahat tayo galit. Dapat buong bansa sumisigaw for heaven, for justice. So, today, thank you, Deo, for Yusek Deo, for some of your comments, unless my fellow senators would like to ask. Senator Soto, Senator Ping, shall we proceed onward? Sige. Today, we have a witness, isang mayor, na kumarap dito, pati kanyang anak kumarap, at sila ay nasusuklam na rin sa nangyayari. Jose M. Galario Jr. will be Sergeant at Arms, please escort Mr. Jose M. Galario Jr., retired Senior Superintendent PNP and former Mayor ng Valencia City. Ang pagkakakulong niya, in fairness to him, hindi pumatay, pero admin, nagkamali sa budget. Pero Mr. Chairman, while waiting for the witness, may I just ask? Please. This is our 5th hearing.
And we're talking about corruption in the Bureau. But we have not asked any of the organic personnel of the Bucor this question. And I'd like to address this to Attorney Santos and Chito Roque and whoever would want to answer. I'll ask you a direct question. Is there corruption in the Bucor, whether petty or large scale? Sir, very Sige, slightly corrupt. there is corruption. Kindly describe Sir, or give details. halimbawa, sir, sa gwardiya. Pakilakas lang. Lumapit nga kayo sa mikropono at wa-effect yung pa-soft spoken kayo. Kailangan may malinaw. Halimbawa po, sir, sa gwardiya, sa keeper. Ang keeper po, ang trabaho niya doon, magbantay ng 8 oras sa loob. Babantayan niya po yung mga bilanggo kung kumpleto pa sila, kung kumain na ba sila, kasi kasama po sa duty niyan eh, at kung buhay pa ba sila, kasi minsan patay na sila sa loob eh. At syempre po, kada magkikiper ka, pag pupunta ka sa loob ng brigada, may kita mo yan, minsan nag-cellphone yan, may kita mo, talaga naman meron ganon. Minsan naman, may kita mo yan, nagiinuman yan, gagawa yan ng mga sariling improvised na alak nila. Eh syempre po minsan, nakikiusap yung mga yan. Sir, baka pwede naman, wag mo na akong kasuhan, kuhanin mo na lang yung cellphone ko. Kasi tinetext ko lang po yung asawa ko, tinatanong ko yung anak ko kung ano na nangyari kasi na-dengue po. Baka po nasa ospital malala na kung ano matutulong ko o halimbawa baka namatay na. Siyempre po, minsan out of mercy, o sige, kumpisahin ko na lang yung cellphone mo at hindi na kakasuhan. Sabihin lang natin, nakita ko dyan, voluntary yan. Nakita ko dyan, wala may-ari o kaya voluntary yan, voluntary mong sinurrender sa akin. Siyempre magpapasalamat po yun. Siguro bibigyan ka nun 500. Malaki na siguro yung 1,000 nun para magpasalamat lang sa'yo. Yun po ang alam kong Yung lagi nangyayari yung petty corruption doon. Petty corruption, opo. Una-una, hindi mo na naitanong sa sarili mo o kaya doon sa inmate, bakit ka may cellphone? Magkano binayad mo para makapasok yung cellphone? Siyempre, curious ka rin, tatanungin mo. So, anong kalakaran, magkano isang cellphone? Sir, tinatanong rin po namin doon sa investigation po ako matagal na. Tagal ko na po tinanong yon. Ang problema po, sir, sa loob, ang umerta po dyan, ang code of silence, matindi. Kasi po dyan, nasasabihin yan, sir, sasabihin ko sa iyo, mapoprotektahan mo ako habang kasama kita. Pero pagka mag-isa na lang ako, wala ka, ang buhay po sa loob, parang parang sa tingin natin, parang 2-5. Pwede po siyang mamatay doon, either mabangungot o mabigti. Yeah, pero sa tagal mo na rin doon sa Bucor, may idea ka na kung magkano ang pasok ng cellphone, kung magkano bayad. Meron naman, sir. Nagsasabi Magkano? naman sila. Magkano? Depende sa level siguro ng Depende inmate. po sa level na inmate. Opo. Depende rin sa yung katayuan ng inmate. Halimbawa sa maximum security sa Building 14, sa kasalukuyan, kasi before hindi naman Building 14 yan di ba? Ibang building. So halimbawa doon, magkano ang halaga pag nakapagpuslit ng cellphone? At Sir, sa kanino Building binibigay? Sir, sa Building 14, medyo doon, mahirap po doon dahil hindi na po namin bantay ngayon yun. SAF na po ang nagbabantay doon. Okay, that's petty graft, that's petty corruption. Tumaas tayo ng level, yung sa large scale, anong meron doon? Even without your personal knowledge, siyempre, sa tagal mo na rin dyan, ilang taon ka na dyan? 23 years po, 23 sir. years. Imposibleng wala ka namang nalalaman tungkol sa high level na corruption doon. At saka magkano yung involved. Ito, mamaya, tatanungin natin personal experience kung magkano yung kalakaran ng... kasi maraming issues Pasok ng kontrabando. No? Meron pa yung tinatawag na special request. Papasok yung mga tilapia. Alam mo ba yung tilapia? Yes, sir. Okay. Pasok din ng yung extended period ng visitation. May bayad. Cellphone. Pagkain, di ba lahat meron? Nagbibigay po sila, sir. So, talamak ang corruption. Ang tanong doon, anong sa 23 years mo doon, nagpalit-palit na yung mga director general, yung Bucor director at lahat. Ano yung mga measures na ginawa ninyo para
mawala yung corruption dahil sabi nyo nga nandun. At saka ano yung problema, ano yung